Hey guys! Welcome to another episode of Bisdak Chef. I'm your host, Rex Alba. So sa araw pong to, gagawa tayo ng isa sa pinakasikat na street food ng Cebu City. So shoutout sa mga taga Cebu dyan. So sa Cebu po, may maraming sa mga pungko-pungko yung mga street food. Tapos nagsiserve sila nito. Tapos may hanging rice na kasama or puso. So, ang tawag nito ay ngohiong. So, maraming nagtaka ako dahil nung pinost ko to sa social media, may maraming nagtanong ko ano daw yun. So, ang ngohiong isang parang lumpia siya, pero very crispy at saka may ibang pamaraan pa sa pagluto nito. At the same time, yung laman nito, may mga vegetables na hindi karaniwang ginagamit sa regular na Shanghai lumpia. So, guys, I can't wait to share you this recipe at saka subukan nyo rin tong ginawa nating dip for this ngohiong. So, guys, I hope you can try this out and check this out. So, magpapainit na po na tayo ng ating mantika. At magigisa tayo. Once ready ng ating mantika, lalagay natin ang ating garlic. Alam nyo, napakahilig kong gumamit ng garlic. Kaya kung gusto nyo bawas-bawasan ang garlic, pwede. Pero ako, sobrang gusto ko yung maraming garlic. Kainin natin ating minced red onions. Once na maging caramelize ng ating onion, isunod na natin ang ating ground pork. Na ginamit ko guys ay 20-80. 80% lean, 20% fat. Lahat ng ating exact measurements na makikita nyo sa ating description box. Maglalagay muna tayo ng ating salt. Konting salt. Once makikita nyo ng bago-bago ng kulay ng ating ground pork from light red to medyo brownish, ihahalo natin ating minced shrimp. So guys, ito optional to. Actually dun sa mga pungko-pungko sa Cebu, kung saan makakabili kayo ng medyo mumurahing ngohiong, hindi nila ginagamitan ng shrimp. Kasi medyo pricey din ang shrimp. Mabilis lang ang buhay ng shrimp. So, hindi mo kailangan i-overcook yan. Ilalagay natin ang bida ng ating luto ito, ang 5-spice powder. So, bali combination to ng different herbs na Chinese herbs. Hindi ko mapigilan kundi maghalo din ng ating turmeric powder. Optional din to. So, kung wala kang turmeric powder, no worries. Hindi masira ang iyong ngohiong. Another option is to add onion powder. Maglalagay din ako ng white ground pepper. And of course, ang ating freshly ground black pepper. Mix na natin. At this point guys, maglalagay ako ng konting oyster sauce, ng Mamacita's oyster sauce. Ihalo na natin ating heart of palms or ubod. So ang ubod guys, ang lasa nito is parang water chestnuts. So it would taste like sweet, tender, crispy. So hindi mo kailangan i-overcookin to. Dadagdag tayo ng ating singkamas or turnip dito sa US. So dalawang style ang pag-chop ko nito. Yung isa is just strips. Tsaka yung isa, mini strips talaga. Ito yung isang cut mini strips. Ginamitan ko ito ng ating salad master na food processor. Kaya napaka-uniform. Guys, yung ating turnip or yung ating singkamas, nakakain niya ng fresh. Tatakpan natin na few minutes.
Okay. Ready na. Lalagay lang ako ng chopped green onions. So atin natin itabi. Guys, sa diet special kayo, gagawin natin special talaga ating ngoyong. Ito wala to sa kahit sa ngoyongan na makikita nyo. Once na melted ng ating butter, maglalagay tayo ng white onions. Maglalagay tayo ng konting sugar. We're gonna mix this until na maging caramelize siya. Guys, once na makuha mo na to ang kulay na to, I know this is a long process, but this is worth it. Ngayon guys, maghahalat na yung ating tubig, cold water, at saka cornstarch. Para lang to pandikit sa ating wrapper pag nag-roll tayo later on. Ngayon, magsimula natin pang ating wrap. Batter natin ng mixture, cornstarch, may paprika tayo na ihalo, pampakulay. All the measurements will be in our description box. Mayroon din tayong annatto powder. Okay. I-mix natin to. Mix lang natin. Okay. Sa cold water, i-mix natin ang ating powder. Yan. Ito na ituturn ng ating bagong Roastan deep fryer. Black pepper. Lagyan natin ng konting garlic at red onions.
guys, ito na. Sa Cebu guys, ang ngoyong most of the time pag bili mo dun sa sa kalye, mga pungko-pungko, naag na siya kuan, puso or yung hanging rice. Ito konti lang rice natin ginawa ting puso. Dahil syempre mura ang binebenta pag nasa kalye. So hindi ganito ka complicated ang ngoyong nila. Most of the time ano lang, toge, tapos may 5 spice, tapos wrapper na. Then syempre, may sausawan sila. Sausawan ang nagkadalang bida. Subukan muna natin without sausawan. Bida. Sabi. Tingnan natin with the sauce na ginawa natin. Ang vinegar guys, parang parang pasukan ka ng ibang espiritu. Ano mo tayo, wash out. Mingaw na ko Okay, now subukan natin tong just suka at saka sili lang. Kasi pag sa pungko-pungko ganito lang. Okay din. Ito medyo subtle lang. So, pwede sa type nyo. Miss ko na talaga yan, yung puso ng Cebu. I hope na subukan ito nasa inyong mga pamilya at saka kung gusto nyo itong inegosyo, very profitable po ito. So if you want more costing, you can always message me po sa aking Facebook page, Bisdak Chef, at sa aking pwede niyo ako i-message dyan kung may mga tanong po kayo regarding negosyo. So guys, thank you so much and till next time, lamig yun kayo!